Orag sa transmission dyan ang poseng. Wala may tingog diri dapita. Rekusod na na. Tungod sa makina. Nakadiri ang transmission. Wala. Karon pa na ako na-check eh. Ulan-ulan kasi diya. Ako yung neutral mag-brake. So, okay kayo ang makina. Transmission. Bearing. Mga bearing niya. Yun yung mga tinguga, mga bearing yun eh. Saan ka pala natutulog? Oo. Transmission. Positive. Metal gaw. Metal yun boss. Dako-dako ni metala oh. Mga banha kayo. Ini bearing ba na oh. Saan eh? Gear. Oh, gear. Dito pa lang oh. Grabe. Ano nangyari dyan sa loob? Dali na naman to. Okay. Biyak tayo, biyak. Natin ano to. Nangyari nito ha. Biyakin ko lang. Ooh. Housing appearance good. Okay. So tama yung hinala natin. Ayun. Ayun pa. Dali. Ito. Yun o. Pangag. Ito pa. Bungi-bungi. So, dyan lang ang problema. So, ito lang ang papalitan natin. Dyan lang yan. Wala nang iba yan. Huwag na tayong lumayo. Kailangan natin mag-repair. So, ito ang issue. Tumatakbo naman siya. Ganda yung takbo pero may abnormal noise lang, no? Pag naka-minor. Pag naka, ano siya. So, yan. Kitang-kita ng ebidensya. Sana tayo. And then, bungi-bungi din, no? Dalin lang natin tong pump. Ito yung pinaka-pump niya. Matanggal natin yan bago natin itong bunot.
Bumalik pa. Yan. So, ito yung pump. Ayan. Tabi natin. Ito naman yung dito. Sa clutch. Ayan. Para sa drive, ano na yan. Drive gear. Okay. So, kailangan lang natin matanggal is ito. Kaya, tanggalin natin. Op! Ayun. So, kitang-kita yung ebidensya, mga uncles. Basag. Basag na basag yung mga ngipin. Bungkag na daw, bungkag. Ayun, oh. Kaya pa. Maingay. So, normally ang cost nito, hindi naman sa, pwedeng sa ano na rin, gear backlash niya. Pero yan, ano yan, sa operation, sa tagal na rin. So, mostly, kung hindi nag-neutral bago mag-handbrake, bago mag-park, yun ang nangyayari. So sa mga automatic kasi, kailangan kasing neutral ka muna, handbrake, bago mo i-park. So pag binaypass mo yan, pagkadating mo sa isang area kung saan ka hihinto, tapos bibiglain mo ng park, ito ang mangyayari niyan, yung mga gear. Kasi nakaikot pa siya, hindi pa naglalak tong sa park mo. Ito yung naglalak ng park, okay? Yan, release kasi yan kung naka-engage ka. So ngayon naka-park yan kasi naka-lock yan, oh. So ayan, nakaikot, tapos biglain mo ng park. So yung dito mo pa sa gear, umiikot pa yun. Meron pa siyang rotation. Normal rotation niya, tapos bibiglain mo sa park, yan mangyayari. So ang maganda talaga sa pag handle ng mga automatic, para hindi ka mangyari sa ganito, so neutral muna, handbrake bago mag-park, para hindi magkaroon ng ganito yung mga gear. Pod umingay. Ito issue nito, tumatakbo naman pero maingay siya pag naka minora, ganun. So sobrang lakas, so abnormal. So yan lang naman ang issue, at least ngayon nakita na natin. So release natin yung park. Ito yung sa mo yan, relax natin. Ayan. Tanggalin lang natin yan. Mayroon ding may mga din dito. Alibaba, oh. Magnetin lang natin. Tanggalin natin to. Paano tanggalin yan? Basic lang. Gamit ka lang ng magnet. Tapos hugutin na natin yan. Ayan. Tanggal na. Yan lang muna. Yun po, laki. Natin yan. Ito yung nakitang Alibaba, malaki-laki. Yun, o. Grabe. Grabe naman yan. So, fast forward tayo. Natin to. Ito, wala na tayong magagawa nito. Palit din yan. Ito, ayun, o. Alibaba, o. Basag-basag yung gear. Ito, ikutin lang natin to. So, ang pagtanggal nito dun sa front to may lock yan.
Pero hindi na natin iano yung lahat-lahat, no. Dito lang tayo focus sa gear side kasi tumatakbo naman to. Check up lang natin kung okay pa ba yung mga gear tooth niya dito. Sana okay para hindi na natin to tanggalin. Parang okay naman eh. Okay. Yan. So, yun nga. Pag nagpalit ako nito, usually, palit din to. Pero, magtitipid tayo. Merong ingay konti. Konti lang naman. Yun lang sa wiring. Wiring ng gear. Yan lang ang maano natin dyan. Pero, yun nga. At least yan, alam na natin. Palit tayo nitong dalawang to. Yan, silang dalawang papalitan. Partner yan. Okay. Dumating na yung order natin from China. Ito yung order natin. Yung sira. Final drive gear. Up. Yan. No. So ito, dumating yan. Sama din to. So andun din yung sira na yun. Gawin natin yan. Then, hindi na natin yan talagang i-rebuild na kasi tumatakbo naman tong unit na to. Ang issue lang talaga niyan, maingay. Tapos ito, meron pa yung ano dyan. Yan. Protect. Nalimutan ko na to So, ganito pala. Yan. Set natin dyan. Pasok lang natin sa may butas ilalim to. Yan ang position. Sa spring. Yan muna. Tapos ito, dapat dito to. Yan. Tapos yan, ang position yan. Kailangan lang natin ipasok to. Yan. Yan, di ba? Bago yung pin. Ito. Pin. So, ganyan. Pasok natin. Yun. So, ito dito yan. Yan. Okay. Ikot. So, yan ang sa park. Pag ma-engage to, ganyan, kapark yan. Pag na ganyan, park. Diba? So, next natin is yung dito. Ito. Tapos, ito yung ibang parts nun. Kawala-wala na. Okay, hanapin ko na. So, unang parts nilalagay natin. Yan, dyan yan. Lagay natin yan. Tapos ito ang next. So, yan yung position na yan. Ba't ito? Yan. Okay, position lang natin itong ayan. So, ganyan. Position na. Okay, lagay lang natin to. So, ngayon, naka-engage to ng park kasi in-engage ko to sa park. Kaya kung makikita nyo, engage yan. Yung engage. So, ipitan lang natin yan. So, next natin. Ayan, nakabit na yung mga forma dyan. Ito. Kasi tingnan natin na maayos yan. Okay. Yan na yun. Diba? Tapos, itong pump na. Ayan. So, DIY lang itong ginawa natin. Tayo lang nag-ayos. Kaya,
Wala tayong okay pa naman tong takbo na to. Hindi ko na kailangan palitan pa ng kung ano-ano, no. Ito. Maganda sana kung palitan to pero Ford kasi to Wala tayong pambili. Yan. Usually, kailangan talagang palitan yung mga ring na yan kung may pangpalit. Pero wag na. Importante, tumatakbo naman to. Ito lang ang talagang pinaka-issue, mga bungi-bungi na gear. So, yan lang muna. So, kabit ko lang to. So, ayan. Kabit na natin. So, simple lang naman ginawa natin. Itapat lang talaga tong mga butas na to. May mga butas yan. Tapos, lagyan na natin ng mga bolt. Yeah. So, basic lang yan. Magkabit ng bolt. So, at least, yung pagbalik na ano na natin. So, yan lang ang gagawin nito. Tapos, yung bill housing na. Tapos, kakabit na. So, keep tune lang. After nito, so fast forward tayo. Yan ano natin. Test drive na natin tong unit. Okay. So, kabit na. Nilagyan lang natin ng ano. So, nilagyan natin ng ano. Sealant, no? So, ganito ang gagawin natin pag kabit para huli na yung pump pala. Para hindi masira yung ano natin. Tawag nito. O-ring. So, ayan. So, kulay blue yung sealant natin. Ayan, kita naman. No? Kulay blue. So, ayan. So, lagyan lang natin ng mga bolts. So, sa puntong ito ay tapos na tayong gumawa. At naibalik na yung makina at saka yung transmission. No? So, fast forward na lang tayo. Hindi ko na pinakita kung paano ikabit kasi lahat naman ay marunong doon. At saka basic na basic lang yun. So, at least ang punto dyan is yun, gear ang sira. Tapos yan na. Yan ang pinaka-finish product sa repair natin. So ayos. Na-test drive natin yan. Tapos nalinisan, nag-engine cleaning na rin tayo. So marami pa tayong ginawa dyan. Hindi ko na i-upload dyan. Importante tumatakbo na yung unit.